Hey guys, what's up? Don is here. Welcome back sa digisolutions.ph. In this video, I'm going to unbox a video slider. Andoer video sliding unboxing coming up. Stopper. Converter to 3.8. Okay, that's all guys. Smooth na po na slider natin. Okay guys, ito ang Andoer slider. Kung gusto po ninyo gumawa ng super epic na slow motion shots, gamit po kayo nito. Okay. Dalawa lang yung type nito, isang ball type, saka yung isa is parang friction lang siya, walang bearing. Pero mas preferred ko kasi yung bearing para in case na maglagay ka man ng DSLR na camera, at least kaya niya yung weight. Actually, ang maximum weight capacity nito, yung kaya niyang i-load is up to 6 kg. Ito naman pwede ito sa cellphone sa SLR guys. And also pwede mo siyang kabitan ng
monopod o kaya yung tripod. Para in case na mag-shot ka ng slow, at least mayroon kang patungan. Okay. And ito yung pinaka-lock niya. In case na hindi mo siya ginagamit is hindi mo na siyang i-lock na ganyan. Okay. Dito naman, pwede mo dito ito ilagay yung cellphone clip. Ito. Ganyan. Gamit ka ng cellphone. O kaya naman ito. Hindi naman yung gamitin yung gimbal. Para smooth na yung pan ninyo, and then also makakatulong din yung gimbal. Okay, ang length nito guys is 40 cm. Okay. Meron pa yung mas mahaba, pero syempre pag mas mahaba, mas mahal din siya. Okay. And meron din siyang labeling dito, indicator. Ayan siya guys. Okay. And itong stand niya, pwede nyo rin niyang i-adjust. Pwede yung pahabain o paliitin siya. Baba. Okay. And rubberized siya. And pag gusto nyo po ninyo na nayuyuko siya, pwede nyo siyang lagyan ng ball head. Para in case na nandito yung camera, pag nilagay yung camera nyo dito, pwede siyang mamove na rin. Kailan lang yan ng ball head, lagay nyo dito. Yung screw niya is meron siyang parang adapter 1.4 to 3.8, adjustable siya. Okay, that's all for today guys. I hope you enjoyed this video. And please hit the subscribe button sa baba as well as yung notification bell para makareceive kayo ng update sa mga susunod kong mga videos or tutorial. Thank you for your time guys, and see you again on my next video. Have a nice day.